Magandang morning oras sa Marat. Nandito tayo sa bus terminal ng Mika at saka ng Gold Trans. Ayan, papuntang Maynila yan. At magtataka kayo bakit nakaharap doon sa papuntang Norte. Dahil yung mga yan, doon yan dumadaan sa Katarman, via RTC, Lapinig, tapos diretso ng Gamay at diretso ng Palapag, Mapanas. Ayan, diretso muna tayo ng Pantalan. Ganito po yung itsura ng oras pag umaga. Medyo tahimik, pero pag maaga, nako, ang daming tao. Dahil yung mga galing upstream barangay ay nandito. At ayan po yung home improvement store dito sa bayan ng Oras. Ayan. At dito tuloy-tuloy yung ginagawang landscaping dito sa Oras Boulevard. At ikutan muna natin dito sa palengke ng Oras. Pasyalan muna natin. Ngayon temporary nandito yung mga jeepney na biyaheng Borongan. Ayan. Pero sa sunod nandoon na yan sila sa itinakdang terminal ng mga jeep papuntang Borongan. At ganito po karami dito yung mga nagdi-deliver ng mga wholesale goods na galing sa mga malalayong lugar tulad ng Davao. Ito, iwan ko saan sila galing nito. Ganito po kasigla yung komersyo dito sa bayan ng Oras. Mamaya titingnan natin kung meron na mga litson. Oy, mayroon ngang litson. Anong araw ba ngayon? Sabado. Pero ayan, may tinatatag na litson doon. At ayan naman yung mga ginagawang daan dito. Yung mga dating lumang luma na talaga at sira-sira na. Ayan, ipinagawa ng Team Ora mismo. Diretso nga tayo dito sa Pantalan. Ayan, makikita mo kung ano-ano dito sa Pantalan. Yung mga naghahakot ng kopras, kung ano-ano. At mayroon ding kapihan ni Baing nandun. Ayan yung kapihan ni Baing. Mayroon ding nag-aayos dyan ng relo. Ayan, dito yung pwesto nung nagpapalit ng battery, ng kung ano-ano, mag-aayos ng relo. Magpapalit ako ng battery dito sa motor ko. Natawa eh. Ayan, kung papayos kayo ng relo, pasyal lang kayo dito sa Pantalan. At kung gusto nyo magkape, nandyan naman yung kapihan ni Baing. Ayun. At ayan, ang ganda ng sikat ng araw ngayon dito sa bayan ng Oras. At alam nyo ba na malapit na naman yung pistahan? Oo, bukas ba? Oy, happy fiesta sa mga taga sa Orong. Alumni nila kagabi. Hindi tayo nakapunta dahil medyo masama ang pakiramdam natin. Para tayong sisipunin na hindi naman. Yung lubog na sipon daw. At ayan naman yung
mga paninda dito, yung mga binibinta ng mga kababayan natin galing sa upstream barangay. Andyan yung kopras, ang dami oh. Pero ganito po ka ganda ang tanawin dito sa Pantalan. At dito rin maagang maaga nandito yung mga nagmamaritis. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. At ito, tingnan muna natin dito yung waffle ni Pagay. Nandiyan na naman yung waffle ni Pagay. At ito yung mga kanin dito. Nandiyan yung gwapo na nagtitimpla ng kape. Ayan yung puto, ayan yung salokara. At nandito naman yung bibingka. Oh, mamili na kayo ng flavor dito, magkakape tayo. At ito naman si waffle ni Pagay. Yung sikat na to eh. Dahil kung saan na ito nakakarating. Yung iba galing pa daw USA. Nangungumusta saan daw si Pagay. At nandito naman si ate oh, bibili ng waffle. Oo. Nakikita ko kasi yan sa oh, nakikita mo saan? ng waffle doon laging may. Ayan si ate. Uy, nandito pa si ate, tumalikod lang. At nandito yung pinakasikat dito sa Bayan ng Oras. Ayan oh, pakaway-kaway na lang, pero ano na, kunti na lang yung hakbang. Liban sa waffle ni Pagay, nandito rin naman mayroong yummy burger, Doris cheeseburger. At liban dito, ayan, maraming pinya dito ayan oh, ang dami. Pero parang at nandito rin yung legend Pantalan oh. Oh, diretso muna tayo. Kaya yung mga taga-Kagpili dyan, shoutout kayo. At silipin naman natin dito yung kainan ni Bila. Oh, ano bang mga ulam natin ngayon dyan? Ang dami naman pala eh. Oh, dito kasi pag umaga, dito yung mga biyahero, yung mga taga-Buti, dito yung kumakain. Pero doon sa kabila, mayroon ding kainan, pero ang ulam nila doon ay parating isda. Ito, nandito tayo sa Pinaora Canteen. Dito makikita nyo kung ano yung ulam nila. Parati silang may isda rito. Ayan. Mayroong ano to? Inuutan nga gaway. Inutan nga gaway oh. Tapos may kilawin, may atay, mayroong maganda na nandun oh. Ayan. Ikaw yon? Oh, yun. Kaya punta lang kayo dito sa Pinaora Canteen. At ito yung mga bagong ginawang kalsada dito sa Bayan ng Oras. Oh, ayan. Parang natatandaan ko yung bahay na yan eh. Oh, ito bagong gawa yung kalsada. At pasila naman natin dito yung best friend ko yan. Ayan ang best friend ko, Litson. Napakasarap. Magkano ang kilo? 600 ang kilo. So kung kailangan nyo ng Litson ngayon, punta na kayo dito sa Bayan ng Oras. Pero alam nyo na, maraming sunod-sunod na mga piyestahan ngayon. Diyan sa Lapinig, diyan sa Orong, at saka San Julian nga pala. Advance happy fiesta sa inyong lahat. At pabalik na tayo ngayon dito sa Pantalan. Yung Oras boat terminal. Ito po yung basing kalsada dito.
At nadyan naman yung may isang tindahan din dyan. Ayan, no parking. Saan ka man naroroon, saan ka man ngayon sa panig ng mundo, magandang umaga mula dito sa Oras Eastern Samar.